Good morning ang ating mga kababayan dito sa Saskatoon. Nandito tayo ngayon sa Saskatoon. Dito tayo sa Coop. Mag-deliver ako maya konti, pupunta na ako dyan. Lakay, para sa'yo. Natok ako guys ng ating kababayan si Milo. Prayers. In the name of the Father, And and for of the the Son, Son, Spirit, amen. Almighty God, bless us with this sweet day, about to Lakay, para sa'yo. Kailan? Kinatok ako ni... Ay, natok ako. Pares na nga taga Pangasinan na yan. Di na kay Pangasinan. Burgos. Burgos ka. Umingana. Kapela Oy. Bimabati angin na kami, iso nga kastoy. Tapos siyempre, natayan, iso nga bimabata tutugaw ko. Oo na, bumaba nga talaga. Bumabati, inuawan angin na. Kinatok ako guys ng ating kababayan si Milo. Kausap ko na kagapon nito, nag-join conversation kami nila Kuya Orle. May trabaho pa siya, may sila. Pero sinikap nilang pumunta rito para bigyan lang ako ng kape. Talaga naman ang sweet ng mga Ilocano. Nice to meet you. Manong ka, ano? Lakay lang ngayon, lakay. May lakay Milo kasi Ilocano. Talakay ka. Ilocano mo't lang. Siya mati kami nga minino. Sa Bisaya nga iba kasta dong kunana no dagatay Bicol. Noy. Noy kunana. Para sa Ilocano kami lakay Lakay Kabsat o Kailyan. Yun din ang tawagan. Nakita kami ni Kwa nung last week. Sabi ko kay sabi ko kay Orle, pag magkita kami, pag nagpunta sila kayo dito, sabi mo na Kwan, magkita tayo. Sige, sabi niya. Yun sinasabi niya sa akin matagal na magkita-kita, kakain tayo pagka sabi, pero pag wala naman panahon, hindi na. Kasi siyempre may bakasok naman kayo. Oo nga Sabado, Linggo, alam ko yata wala. Pag Sabado, Linggo, di ko talaga kasi Monday to Friday ako Bihira ako makarating ng Saskatoon ng Saturday, Sunday kasi wala naman akong wala kaming appointment na delivery Sabado, Linggo rito Ito hindi nagbubukas ng Sabado at Linggo Hindi, sarado yan. Sarado yan, kaya itong Coop na to pag i-deliveran ko, Linggo lang talaga. Dito ko unang namit si Kwan, yung si Luway? Oo, si Pilyang. Dito nasa... Nagpunta na sa akin dito si Kuya Orle, naghatid ng kape, kinatok. Kaya tuloy guys, dalawang kape na yung meron ako. Pero salamat siyempre. Mahaba-habang biyahe ko kaya dalawang kape big shout out sa'yo, Kuya Orle. Siya yung unang kumatok sa akin, kaya medyo gising na ako nung sa awan pa 30 minutes ni may. Tinawagan kami tamo kay di ka co-op. Di kami di co-op, anti-Bastel. Dati kami ta Bastel Winnipeg, dati branch meet ta. Kinutukan ko na dito ako kasi para tuloy-tuloy na mamaya, para pagka-unload ko makakauwi na ako mamaya sa bahay. 8 oras pa to Anong oras appointment mo dito? Mga 7:30. Tamang-tama maya-maya pupunta na rin ako. Sige, baka mamaya madaanan kita mamaya kasi unang delivery ko magmula dito Highway 5 East, mga 30 kilometers. Saka makadaan ako dito mamaya. Kumusta to biyag dito Ayos lang. Setla ta. Kasi ano taon niyo to yun nung ilang taon na kayo rito? 2007. Ano ba? Tagal na kayo? Oo. 2006 nung nag-apply kami sa Mercan, pero wala pang opisina ng Mercan noon. Mercan pala kayo, galing pala. Galing pala kayo ng Mercan. Ang mga nauna sa Mercan na truck driver, mga 2005, 2006, 2007 naman kami. Tuloy-tuloy yun ang nag-guard ng Mercan. So 2007 pa kayo dito, matagal na. Truck driver na talaga? Truck driver talaga doon. 2006 nag-apply kami doon. Kasama nyo, pamilya nyo na ngayon dito, permanent resident tayo? Hindi, may mga anak ako doon sa Pilipinas. May naiwan pa? Mga anak ko doon nandun. Doon ko na pinag-aral ng college.
Oh, pero pupunta rin sila. PR na ba kayo? Tagal ng suho? Citizen na. Oh, citizen na pala. Oh, Hindi gusto nila magpulis kaya nag-aaral sila ng mga criminology sa Ordanita. okay na sa'yo. Graduate na sila. Nag-exam dati ko ati criminology da ati napulpong. Pulis? Oo. Okay. Dati mang isar kinyadan ti PSJ. Oh, No magasatan nga pumasada dati mang tulong kinya nga Colonel kapsat ti kumpara kitoy. Mut lang. Oo, nagsayatan na. Ryan de la Soda. Maprenda sombre kan ngam siyempre kaya dati binggamen dati pasada nga kuha. Wan da jeti mi degree ko nam. Degree da. Of course, no mangarap. Narigat TV kito truck driver ka lang Wan. narigat. No, lalo ka nya nagandahan mga stable income no hanggang bumiyahe ka ambot kita. Kalasi ka to siyempre kakaibato kami te kalasi company driver at ti company ka 16 years ko tabars day line. Nabayag mo gaman. 1 year ko ti Kelsey tinangalaki nyame tapos 2 years ko ti Siemens Longhulak 3 years. All over Canada lang. Los Cargoak. Umay kito pare nga hananga nagda-drive ti Kastoy. Ti reefer van. Los Cargoak. Cargo mo talaga. Pares kami ni Orle, trap-trapal. Oo. Ngam sa paminsan yung kumpanya, depende Sa paminsan. depende no inyo ti trapal ang mga lanto. So nag flat deck. Oo, flat deck. Thank you ang rod nung yatoy. Kablawa mo na ina pamilya mo. Kumusta kayo dita Balong, dita Ordanita, Uminggang, Kakabagyak? Nya ti salitaan ninyo Panggalatok, Pangasinan. Ilocano. Ilocano nga puro di dyan. 6 district kami, site ti Pangasinan Eastern. Oo po. Boundary kami ti Ilocano na siya. Nya nagan nga rod anya nagan nga parehas tayo tadyayan mingaming kay Ilocano mat ngam ijay sa balik. Ini Pangasinan nga talaga ti sao tayo Pangasinan dapat. Tanong klase. Kami no damagan na taga Pangasinan kasang sa Pangasinan. Correcto. Gamit ti pang South di kwa Pangasinan, Eastern Ilocano. Iti Western Panggalatok hanggang Bulinaw. Panggalatok po sa Bulinaw. So talo ti sa utot ta Tagalog pa Panganya pangatlo. Tagalog pa Oo. Nya oras si biyayo. Alas 7 ti inko tata pasensyakan ta short ti pinagkinita ta. Buwan no, ang problema ta. Salamat dia dati. Sige nga guys, problema. Thank you So umalis kayo nga rodan. Oy, umalis ako tapaan na alas 7 ti inko. Senyor, thank you atin nung Sige, salamat ta. Ingat ka. Shout out. Adan tulad ta panahon nga kikita tayo da Kuya Orle tayo to ka. Sige nga problema, basta na may katikwat to, iti Friday night or Sabado, itix mo ni Orlen o itix na to tayo si kuya number mo. Tapos atanto pa, kikinita yung to. At yun i-type mo dito yan na tay number yo, pag ringam, ta number mo, tay save ko madamdam Yan. Ayan guys, ang saya kapag may kakilala ka, taga Pangasinan din. Idi kalman da dinoding video ka Pangasinan mo't da dyan, lingga yun. Aling ayan. Data, i-save ko data. Milo Rivera lang. Sige na kaya, iingat ka. Sige, salamat mo dati sige, kape. ingat ka, Anad. Sige, wala nga problema. Thank you, itong kape Kuya Orlay, salamat din. Anad Kuya. Sige, Anad ka, salamat. Salamat. Okay. Okay. Salamat. Okay. Alright. Start ko na tong truck. Dan yung SUV ni Kuya Milo. Medyo malamig-lamig kunti. Pero not yung totaling negative na talagang Ayan. Okay, salamat sa kape. Pamaya pa ako pupunta kasi mga 7:30 yun, maaga pa masyado. Salamat sa kape, Kuya Orle. Hindi ko na siya na-videoin kanina kasi sabi ko mag-video tayo. Ay wag na, sabi niya kasi bibiyahin nga daw. So bali dalawa yung kape ko na. Wala mo mga kababayan, dalawang kape. Dalawang tawang nagpunta sa atin, dalawang kape rin. Yan. Tapos meron pa akong Beagles Tim Horton, yan, thank you. Alright guys, yan, tara. Pupunta tayo sa loob, mag-check-in na ako. Baka sakaling papasukin na nila ako doon at kapag na tayo. Makapag-unload na tayo. Bukas na rin sila
Pala nag-check ako no, ng comment sa YouTube ko. Yung itong pangalan niya na madalas mag-comment sa akin, hindi ko na pinapansin kasi wala rin naman kaming dapat, wala rin naman akong dapat pansin pa kasi paulit-ulit na lang din yung mga sinasabi niya. It's about kay Good morning. Hi. Yeah, I have a delivery. The PO number? 2110554. Oh, it's cold. 21. Say that again. 2110554. Still. Yes, ma'am. Okay, and we say from 47 to 51. 47 to 51. Open the door and back, and then put the wheel of lading at the back. 4751. Okay. Thank you. Thank you. Alright guys, yan. 47 to 51. Tapos yung wheel of lading, ilagay ko na lang doon sa likod. Susunod ko rito pa. Mama, kalimutan ko. 47 to 51 door. Kahit saan daw doon. Let's go. Yan. Atrasan natin. Diyan at saka dito natin ilagay yung papel. Make sure lang natin hindi malaglag yung papel na yan. Yan, para makita nila. Dahan-dahan lang, hindi na yan malalaglag. Yan guys. Alright guys, yan. Red light na agad tayo. Bilis. Oh, red light na. Anyway guys, mag-almusal muna tayo. Kain tayo guys. Salamat nga pala. Once again, thank you very much sa mga sa mga kababayan natin dito sa Saskatoon na namigay sa akin ng kape. Kuya Orly at saka Kuya Milo. Guys, kain tayo. Yung mga sinabi ko, yung tungkol dun sa taong mag-move on na tayo. Hayaan nyo na yung ganun. Ayan talaga kapag ang tao ay nasa pawan mo na. Baka nasa pawan ko na siya, kaya hindi siya makamove on. Baka yung sinasabi niyang fishball vendor lang ako, naangatan ko siya. Kahit fishball vendor lang ako, baka naangatan ko siya. So guys, kain. Oh! Done? Okay. Mamaya ko nalagyan ng sealed kasi wala pang opisina. Kasi ang sabi nila, drop sa truck. Hindi ko alam kung sino susunod na i-deliver. Dalawa pa yun eh. O yan. Oh, yun. Lagyan ko ng barikada. Yan para safety. Tara. Papel. Alright guys, yan. Alright guys, yan. Nandito na tayo sa Trans-Canada Highway 1. You know, maganda ang climate. Para pa tayo ng 5 oras driving. Andun na ako sa Turkyard. Ano bang oras na?
Alas 12 na ngayon ang oras. 5 oras, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Mga alas 5 nandun na tayo sa yard. Ayan. Tawagan ko na maya-maya kung si Macy's at lumarga na rin sila pagka malapit na ako ng mga 1 hour before. Excited. Makikita ulit natin ang pamilya natin, syempre yung ating mga anak at Mrs. yan. Family, ganun na lang. Climate dito is +4. Mainit-init. At walang hindi windy, hindi mahangin. Wala ring snow rito. Iwan ko lang sa Bantaria, tingnan lang natin. Dito tayo sa Moosomin. Dito pa tayo sa Saskatchewan. Nakalagpas na tayo kanina sa Regina. Ulit ko, thank you pala kay Kuya Milo at saka Kuya Orly sa kape. Yan. At saka sa muffins. Alright guys, time check 4:22. Maaga tayo. Expected natin makarating ng Winnipeg mga alas 5 to alas 6 Nagdire-diretso na kasi ako, hindi na ako bintuin to. So, Winnipeg bypass. Tawagan ko na nga pala sila Mrs. Para sa ganun Pero kausap ko na siya kaganina na kapag na-pick up nyo naka-pick up niya yung mga bata dumiretso na doon para hindi na rin magantay. Huwag natin. Hala. Sige, malapit na ako. Mga 30 minutes na lang ito. Okay. Alright guys, nandun na daw si Lamisis sa Torque. Nag-aantay na sa atin. Dito na tayo sa Headingley. Ito yung Headingley guys. Municipality of Headingley at saka dyan yung Winnipeg. Ito na yung sign Yan, Winnipeg. Winnipeg. Welcome. Alright guys, yan, arrival. Dito na tayo sa Torque. Yeah! Dito na tayo, Torque. Marami pang regular days kasi ngayon guys. Kaya marami pang tao. Diyan pa sila Mrs. Andiyan pa yung mga empleados. Kasi Mrs. Misis kong maganda. Siyempre, misis mo bakit hindi mo sabihin maganda? Ay, talaga yun. Kailangan mo sabihin mo ang misis mo hindi kaaya-aya. Minisis mo pa ba naman yun kung hindi kaaya-aya? Kausap pala ako ni Lori. Sabi niya sa akin, tinext ako, bring your binder here inside and I will update all your paperwork. Sabi niya. Ewan ko na, alas 5 na alas 5 na, wala na.
Umuwi na yun. Post trip pa ako rito eh. Mag-i-drop ko pa eh. Sabihin ko na lang sa kanya na yung ano, ilagay na lang yung mga bagong ano ko, mga bagong papel ko na update sa load information ko pag alis ko. Alis ulit tayo sa ano guys ha, sa ano tayo aalis daw. Kausap ko yung dispatch ko. Sa linggo. Ano ngayon ha? Ano bang araw ngayon? Lunes ka. Martes ngayon. Martes, Merkulis, Biyernes, Biyernes, Sabado. Sunday tayo alis yan, Sunday. Apat na araw din ako sa bahay, okay lang. Para makapagpahinga rin ako at masulit ko rin naman yung 3 weeks, 2 weeks, 15 days ko sa karsada. Para masulit ko yung 15 days, yung day off ko rin naman dito sa bahay. Kasi nag 15 days tayo sa karsada eh. Drop ko lang to guys, tapos bigay kong papel. Tapos parada natin ito. Okay, so report, ayan. One more glance, isang ikot pa rito sa trailer natin para malaman natin kung may problema o wala. Kasi baka mamaya mapagpintangan tayo kung merong mga damage dyan. Okay, ayan. Ayos. Daming loaded oh. Loaded. Hataw ngayon ng turf guys, hataw sila ngayon. May nabili kasi silang company, kaya lumakas eh. Okay, ayos. Post trip. Okay, tapos punta ako sa loob. Dalhin ko yung papeles muna. Magsihay na muna ako dito sa mga bata guys. Hi! Hi Bibi, how are you guys? How's Ate Sinel? You're doing a great job in the school? Hi mami. Uy. Si Bake, come here Bibi. Kiss Papa. I misses you guys. Cold? Oh, yes ka. Ow! Your hair! Kumain na kayo? No. Han? You just come out from the school? Oh, sige. Di bale. We're not won't take long anymore. Yeah, I'll need that paperwork. Later cause we have to I thought I was gonna get out. Ayan. How are you, mami? Kiss ha? Don't kiss daw, sabi ni Bake. Bakit naman? Why you don't want me to kiss mami? She's my wife. Si bakit? Tara guys, daling ko ito pa well done. There. Han, dali na natin dun yan. Lagay ko dun sa okay, no? Ano to? Ay, yung ano nang Wala na? Ano ko yun, bro? Parang bago-bago eh. Parang kung bago ng bagohan eh. Meron pa basura ko. Doon lang natapos sa bahay. Ay, kape mo pala. Ilagay mo muna doon. Kainitin mo na lang sa bahay. Ba't itong tablet ko, oh? Bubog ka ulit ha? Oo.
Oh. Gusto mo painit prito yan? O, tayo na. Oh, sige. Hawakan mo muna isa. Huli. Painit ko lang gusto mo eh. May wife eh. Hindi ko na kaya yung kapeng ibinigay sa akin na sa ano eh, sa Saskatoon, yung mga kape na binigay nila Kuya Milo tsaka Kuya Orle. Tama na yung isa sa akin. Hindi tayo makatulog eh. Kupen yan. Hindi lang, hindi magpahinga eh. Pahinga. Ahan! Wala kang Ito plastic. na lang. Plastic? Lagay mo ito dito susunod ah. Bakit wala ka bang plastic? Para baka makalimutan pa natin yun, ha? Lagay mo na lang. Tapos ano ko lang itong ano. Ayun yung kape oh. Hintayin mo. Kaya hindi siya umiinit pala ito kasi dun sa loob niya may mga latak. Kaya kailangan kuskusin yung loob niya. Kaya ayun, minsan bakit kaya uminit ka ako? May mga latak pala yung sa loob niya eh. Nilalagay ko yung kapila. Hindi, kung magpainit ako eh, saan ako magpapainit? Baka ano, dyan na yung lagay mo, dyan nga Eh, painit. yung kape, bakit kasi nilalagay mong kape dyan? Pwede mo naman ubusin na lang. Hindi, kung hindi mo maubos, sayang din kasi yung itapon. Wala na dyan sa fridge mo. Oh, meron pa doon. Ano ko lang ito, i-plug ko lang itong truck. Ikaw na mo ng bala dyan. Tapos meron pa akong iba dun sa loob na ano. No? Alright, baba tayo. I-plug ko muna para diretsuhan na. Para makauwi na tayo kasi siyempre mga bata hindi pa kumain yung mga yan eh. Gawa nga ng siyempre mula dun sa school kasi sinundo ni Mrs. yung mga yan. Diretso na sila rito. Hindi pa sila kumain, Han? Kaya nga eh. Sige, para mabilisan na lang natin. Para hindi naman sila masyado magutuman. So ang gagawin ko, ito muna ang i-plug natin. Sabi nga ng mga nanonood sa atin, tama, i-plug mo itong ano. Unahin natin i-plug ito bago yung ano, para mas safe. Which is, they are right to say that. So yan, dalawa. Ayan. Malamig pa rin eh kasi hanggang linggo tayo sa bahay, kaya kailangan natin ito. Kailangan natin i-plug ng maayos si Cordapia para pagbalik aandar. Hindi pwedeng hindi may plug kasi peperwisyo rin tayo. Hopefully dito mag-workout. Gaya natin na ganyan. Hook natin ganito para hindi siya oh yan, may ilaw siya, ibig sabihin may power source yun. Minsan kasi kapag ka, ano, may nakasaksak na dun, wala ng power source. Okay. Yan. Alright, may iwan ka muna, Cordapia. Diyan ka muna. At ako'y uwi muna sa pamilya. Para sa family.
Family. Wala na, Han. Ito na lang natitira. Alright, let's go. Okay, marumi lang. Focus na lang tayo. Bye-bye muna. Yes! Let's roll. Ay, si Bakay nang gugulo. Uy, dala-dalawang apple ah. You like apples? Not now. I'm the king of apples. I'm the king. So how's life going? Good. It is good? Okay. So how's playing basketball, Nel? I watch every game you have. Video. Yeah, you're doing a great job already. Keep doing that, okay? You become my woman's national basketball player. She's the second women's national basketball. In the school? She's good? Andyan yung ID mo. Alright guys. Did you miss Papa? Wear seat belt. Okay? Someone help me map A. What is it? Bakit? Actually. No! Okay. Alright. Let's go home. Okay. Let's go home guys. At ayan. Tuloy na natin yung vlog natin, ha? Magpalay minutes ko. Paalam mo na. Okay, thank you for watching guys. Home time na kasama na tayo. What is that? I made it in school. Oh, did you now? Oh, nice. That's nice. Say hi to the vlog. Hi guys. Yeah, that's my daughter. Yan. Sa mga nagsasabing tahimik daw at malayo loob ni Ate Sinel sa amin, hindi. Tahimik lang talaga yan si Sinel. Pero nakakaintindi. Siguro kahit yung mga kaklase niya, ganun din tulad sa kanya. No, at saka nakakaintindi ng Tagalog yan si Sinel. Nakalimutan na niya yata magsalita nga lang. Kasi nung dumating siya rito, 5 nung kinuha namin siya. 5 years old. 4 years old. 4 years old siya dumating. Magbo 4. Ayan guys. Sabi nila malayo daw loob natin si Nel. Hindi ah. Lahat ng mga lahat ng mga anak ko makukulit. Mabukas sa pananalita, parang vlogger din. Si Baki, si Clark yan. Si Sinel lang medyo ano yan. She's not that, she's too little shy, a little, right Tinel? But people love you to play basketball. Nag-crossover rin siya ng isang beses na na-shoot kasi hindi ko nakuhanan kasi makulit to si Baki. Oh, if you keep doing the crossover and then the shot of Mami Na-shoot will. niya kaya kaso nung yung time ko na yun, humihingi ng pagkain si Baki kaya hindi ko na Baki pa, laging gutumin yan. hindi ko nabigyan. Right Baki? Laging gutumin si Baki. Right. Ano ulam natin sa bayan? Chicken and rice and eggs. Sinigang ribs yun. Okay, yan, kain muna tayo dun sa bahay. Tara guys, tara. May kain kayo sa amin sa bahay. Tingnan natin kung anong luto ni Mrs. Siyempre pagdating ko sa bahay, maligo muna ako. Tara guys, tara. Guys, nagbabalik na tayo. Dito na tayo sa bahay. Magdi-dinner time na tayo. Dinner time. Signal, right? Yes. What time is it now? Andun yung oras oh. Alas 7 na yung oras oh. Magsi-7. Dinner. Nakaligo na rin lahat-lahat. Okay, so si Baki, si Ate Clark, si Ate Snell. Who's going to lead the prayer? Prayer first. Baki. Prayer first. Hindi na yan ah. Prayer first oh. Baki, please stop it oh. Prayer first. You know the rules that when we start eating, we have to pray first. Okay? Ikaw talaga ah. O, dito ka na, saan ka ba pwesto? Kahit dito na lang ha. Sige, antayin ko lang yung mga bata. Come now, pray now, come now. Para diretso na tayo kumain. Come bibe. Yan, tumama pa ulo mo dyan eh. I look so pale. Who's going to lead the prayers? Baki. Okay. Okay, game. In the name of the Father, and the Son, Spirit, Amen. Almighty God, bless us in this food day I'm about to eat, and shall say grace by guarding my family here. In the path towards the life. We ask this to Him, Jesus Christ the Lord, in the name of the Son, Spirit, Amen. Okay. Alright guys, ayan. Kain tayo. Nakapag-pray na si Baki. Meron kaming itlog dito. Simple lang naman ang hapon namin. Kanin at Give me saka some egg. ribs. Ayan.
Kain tayo, kain. Sa pwedeng Yayain nyo na silang kumain. Big shout out sa chewin ko. Kain tayo. Ayan. Okay, so let's eat now. Easy lang na. I'm Buddha, Mom. Ribs at saka rice at saka itlog. Si Clark favorite na talaga itong ano eh. Sinigang. Ganito talaga ang damit na gusto ni Clark pag nasa bahay. Ito yung mga damit ni mami niya eh. That's your mom, right? I like cozy. You like cozy. Guys, kain tayo. Siguro putulin ko na vlog ko. At least andito na naman tayo sa bahay. Thank you for watching again. No? Mag-ingat kayo lagi. Say it now to the camera. Bye-bye, guys. Yeah, bye guys. Kiddos. Okay, congratulations to Ate Sinel because she's doing great job in playing basketball. The people is watching your basketball. Okay. Guys, thank you. Kain tayo. Love you all guys. Peace out. Bye-bye. Bye. Bye. Lakai Tracker.